Okay na, naka-release na, live na. Ay, yung laptop ko, akin na. Yan yung laptop. Parang ang lakas ng sound. $38 lang pala to. Oh, Maui, don't bite me. Oh. Inistorbo mo siya eh. Itulog. Darling Lalabs, mega love shout out darling. How are you Lalabs? Mega love shout out. You are my first viewers. Thank you. Good morning. Ayan. Good morning Lalabs darling. Darling. Ayan. Good morning Lalabs. Hindi siya full. Maui, don't bite that. Ayan, darling Lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Darling Lalabs, you are my first viewers.
Husganda, Brother Cheat, mega love shout out. And Brother Cheat, pangalawa ka lang. Kabubukas ko lang po. Medyo late si host. Dapat kanina pa akong mga 5:30 Pinas time. Ayan, Brother Cheat, nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, sa aking mga silent viewers dyan, mega love shout out. Don't forget to give me thumbs up, darling, and Brother Cheat. Thank you so much po. Di ako makalive. Why? Ba't di ka makalive, Brother Cheat? Anong meron? Ba't di ka makalive? Ayan. Jutors Channel, mega love shout out. Elias Lalab, mega love shout out. DTS Orchestra, mega love shout out. Everyone, mega love shout out. Thank you so much. Ayan. 10 million in the house, may mega love shout out. Mega love shout out everyone. Thank you so much. Hinintay nyo ko mga lalabs. Today, late ako ng konti. Late si host ng 30 minutes. Ayan. Brother, my old friend. Padaan lang po. From Jutors Channel. Sige lalabs. Patamos ka ko lalabs. Kung dadaan ka lang lalabs, salamat. Support lang. Sige lalabs, salamat sa iyong support. Ayan, thank you so much mga lalabs. Thank you. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Even sa aking mga silent viewers dyan, mega love shout out. Thank you so much everyone. Ayan, darling, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin si darling mga lalabs. Ayan, Bicolana ng Oragon mga lalabs. Noted tusok na, salamat lalabs sa iyong patusok. Cooking vlog, mega love shout out tamsak. Ayan, lalabs, salamat sa iyong patamsak. Manood lang ako sa iyo. Ayan, salamat Brother Cheat. Manood ka lang. Panoorin mo lang ako, Brother Cheat. Dilib Areza, lalabs, mega love shout out. Kalib, mali na naman yung basa ni host. Oh my God. Kalib Ariza, tamsak. Salamat sa patamsak mo lalabs. Ayan, Brother Cheat po nagbaba ng bahay. Cooking vlog, mega love shout out lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay po si Cooking vlog. 8 million in the house, mega love shout out. Jutors, ayan, Joey Tours Channel. Kalib Ariza lalab, mayroon ka na pong jacket. Salamat. Ayan, 8 million in the house. GTS Orchestra, mega love shout out lalab. Elias Claudio Official, mega love shout out. Ayan, 8 million in the house, mega love shout out. Thank you so much everyone. Brother Cheat, ayan, haha. Natatawa si Brother Cheat, ambot oy. Yan, salamat sa inyong mga patamsak mga lalabs. 9 million tamsak and 6 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much everyone. Thank you so much. Oh. Imelda cooking vlog done from Brother Cheat. Imelda, pasuklian na lang si Brother Cheat. Dan na po sa'yo, Imelda lalabs. Yan, salamat sa inyong patamsak mga lalabs. Thank you so much everyone sa inyong mga support dyan. Thank you so much. Yan, Junior Secret, binababa po ng aking night boot. Yan yung aking mga member mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. 6 million in the house, mega love shout out. Thank you so much.
6 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much everyone. Ayan, Shirina Baba, mega love shout out lalab. Shirina Baba. Tamsakdan host, ayan. Shirina lalab, salamat sa iyong patamsak, ayan. Hi pretty host, ayan. Salamat po lalab Shirina Baba, ayan. Cooking Dan, ayan. Cooking vlog lalabs. Dan na po sa'yo si Darling, pabalikan na lang, ayan. Jack mega love shout out, tamsak wasak. Tamsak wasak talaga lalabs, ayan. Salamat sa iyong patamsak wasak, ayan. Shirina Baba po nagbaba ng bahay, mga lalabs. Nandyan pa ba si Darling? Darling lalabs, I will pin your link. You are the first viewers, ayan. And then after Brother Cheat, DTS Orkes, ayan. And then after is Cooking Vlog. Madam MJ Beefs Barrel, mega love shout out. Mega love shout out po Madam MJ Beefs Barrel. Thank you so much po Madam. Ayan. Premiere, ayan, lablabin po natin ang premiere na yan. Tamsakan natin yan. Lagi kang Madam may premiere. Ayan. Tamsakan ko na yan Madam. Ayan. Lablabin natin si MJ Beefs, may premiere mga lalabs. Yan, lablabin natin yan. Wala ka pang baby, MJ Beeps. Beeps, ayan. Dan po Darling from Shirina Baba. Ayan, lalabs. Dan na po Shirina Baba si Brother Cheat. Pasuklaan na lang. Darling lalabs, kindly connect to Shirina Baba. Already connected to your channel lalabs. Thank you so much. Ayan, nakakalimbang ka naman sa akin, Madam. MJ Beeps Barrel, ayan. Tamsak Dansis, thank you, Madam. Madam Mary Rose, Miguel love shout out, good morning. Mary Rose Dragon Fruit, ayan. Mary Rose Dragon Fruit. Shirina Baba, ayan. Dan MJ Beeps Barrel from Shirina Baba, ayan. Patamsak upcoming live stream, ayan. Sige po, doon muna po tayo sa may sa may premiere, ayan. Tamsakan mo natin si Madam MJ Beeps. Ayan mga lalabs, premiere po, premiere, ayan. Tamsakan po natin yung premiere ni Madam MJ, ayan. Ayan, Elias Clody, lablabin natin si Elias lalabs, thank you so much sa iyong support. Elias Clody official lalabs, thank you so much, ayan. Mary Rose Dragon Fruit, sunod po kita Madam. Muna tayo sa may mga papatamsakan. Ayan. Ayan, 15 million tamsak. Thank you so much. And 7 million in the house. Thank you so much. Dan Brother Cheat from Shirina Baba. Brother Cheat. Ayan, pasoklaan na lang po si Shirina Baba. Ayan, Shirina Baba dan din po si Darling. Pasoklaan na lang lalab, salamat. Ayan. Shirina Baba nagbaba rin po ng kanyang bahay. Lablabin natin si Shirina Baba mga lalabs. Thank you so much. Please tamsakan natin mga lalabs yung nakapin. May may premiere. MJ, ayan si MJ Beeps Barrel po mga lalabs nakapin. Lablabin natin tamsakan mga lalabs. Thank you so much. Sa kanyang upcoming premiere mga lalabs. Tingnan natin sino mga nagtamsak dyan. Si Mary Rose Nation lang. And mga lalabs, lablabin natin ang nakapin. Tamsakan natin. Tididin. Da-da-dam, da-da-da-da-da-da-da, da-da-da. The amazing Liz. Tamsak host, Miguel love shout out. The amazing Liz. Ayan, thank you so much. The amazing Liz, ayan. Elias Clody, dan po si Shirina Baba, ayan. Show picture. Tamsak dan nakapin dating dikit from Mary Rose Dragon Fruit, ayan.
Thank you. Madam Mary Rose, salamat. Mamaya. Sige. Mamaya na. Sisilip lang daw si Maui sa camera. Say hi to people. Hi mga people. Hi to all people. Say hi Maui boy. Hi people. Ayan, Lee Songson, grabe shout out. Say to people. Say to them my boy. Hi. Say sahod na ako sa YouTube. Mashallah. Mashallah, mashallah. Ayan, Madam Mary Rose, sumahod ka na madam. Congrats, ayan, mabruk. Nagliparan, uy. Mabruk, sumahod ka na pala. Anong date na ba ngayon? Ha ha ha, ayan. Brother Chip. Ayan, Angelica Padikit, please. From Angelica, Miglab shout out, lalabs Angelica. Spring season grand live stream from Jason, ayan. Ayan mga lalabs, kung gusto yung dumikit kay Jason, meron siyang season grand live streaming. Miss Cherry Lee Hawk, ayan, this coming April 25. Our invited event, see you guys, ayan. Lee Songson, ayan, nagbaba ng bahay. Madam, masyala siguro ang laki-laki ng sweldo mo. Nabot siguro ng 10,000, ayan. Sana all. Jerry Kanja, magayunon ka man tabi. Ayan, Jerry Kanja, Bicolanja. Ayan. Lenny Robredo. Is kaunti lang sahod ko, 6K. Ayan, mashallah 6K. Sana all. Ayan. At least meron kang 6K, madam. Kaysa naman wala. Ayan. Anong date na ba ngayon? Is 19. May sweldo na agad. Ayan. Na ano yun, madam? Sinildo mo siya ng cash? Or pinadala ni Lolo by bank? Kasi yung sa akin pinadala ni Lolo through bank. Ayan. Cash ba yung sa'yo, Madam Mary Rose? Ayan, MJ Beefs Barrel done from Brother Chip. Mayad na yun kaysa wala. Tama naman, Jerry. Okay na yun kaysa naman wala, di ba? Kaysa nakaupo ka lang nakatunga nga. Wala kang pinagkikitaan, wala kang hinihintay. Ayan. Nito nakaupo ka lang, may mga kausap ka pa. Ayan. Upcoming LS from The Amazing Liz. Ayan. Panoy Vlog TV, Migalab shoutout host. Ayan, Panoy. Ayan, may jacket ka na po, Panoy Lalams. May jacket na po. Bang pinadala ni Lolo, mashallah. Sana all. Ayan. Sana all, may sweldo na. Yan, lahat tayo magkakaroon ng sweldo. Ako siguro sa sweldo pa ngayong pa ako sa May. Sa May pa ako sa sweldo, Madam Oy. Ayan. Kasi ngayong buwan, hindi ko na-reach yung $100. Nakaano lang ako 70.58. Ayan. Siguro this May, 101% na yan. Si sweldo ako, pangalawang sweldo ko sa kay Tatang. Ayan, kay YT, pangalawang sweldo. Ayan, Aris 66 TV, Migalab shout out, Aris. The Amazing Liz, ayan, yung sana madami yung papatamsakan mo. Ayan, punta muna tayo sa may mga premiere. Mary Rose, hanapin ko lang mo. Dan na kayo mga lalabs na nakapin, natamsakan na po natin lahat. Ayan. Why? Ayan. Sis, malaki sahod mo, first timer. Parehas lang tayo, Madam Oy. Ganun din yung sweldo ko. Nasa 6K. Inshallah ngayong second salary ko medyo malaki na. Alhamdulillah. Ayan. Jack, Jerry Kanja. Ayan. Dan Angelica from Sherina Baba. Ayan. Lablabin natin Lee Songson. Malam mga lalas. Panoy Vlog Steve. Ayan. Ayan mga lalabs yung aking member, si Junior Secret, binababa po ni Nightboot. Less done from Darling. Less lalab, pasuklian na lang po si Darling. Ayan. Dan na po si Darling sa'yo, Darling. Less, ayan. Ayan, 9 million in the house. Migalab shoutout mga lalabs. Ayan mga lalabs, lahat naman tayo si sweldo niyan if ever mamonetize na tayong lahat dyan.
Alam mo ba, madam, yung kagabing LS ko, Madam Mary Rose, wala, yung 6 hours kong LS, hindi ko siya nalagyan ng harang. Nung chinek ko nung tapos na yung LS ko, bakit? Bakit naka-off yung ko, dollar sign? Oh my God, na-realize ko na hindi ko pala na-on yung aking harang. Oh my goodness, yung LS ko kagabi walang kita. Sa pangalawang sahod mo, sis, malaki na, ayan. Siguro, Madam Meros, abutin na ng 10K, inshallah, ayan. The Amazing Liz, ayan. Dan pulpak sa nakapin, ayan, Madam Mary Rose. Dan na po si The Amazing Liz, ayan, ha ha ha, ayan. Tawa tuloy siya. Ayan, Shiri na baba po nagbaba ng bahay. Bakit yung nightbot ko siya lang pinasit, ayan, nagbaba na. Nightbot, Jing TV, ayan, Lanis Kilalab, Migalab, shout out. Lanis Kilalabs, kauwi mo lang lalabs. Sherry na baba nagbaba ng bahay. Lanis Vlog, Migalab, shout out. Sana all. Sana all daw. Sana all sumasahod na, ayan. Ayan, congratulations, madam, meron ka ng pang grocery. Meron ka ng pambayad ng kuryente. Ayan, lisong nagbaba ng bahay basta sa sahod mo harang, sis, LS 5 hours mo LS, pasok $10, ayan. 5 hours mo LS $10, ayan. Pero yung kagabi hindi ko siya nalagyan ng harang. YouTube Uno, Miguel Live Shot, hi host, long time no see. Siguro YouTube Uno 5 days lang, oy, ayan. YouTube Uno, parang 1 year na tayo ginagkita. Darling Lalab, ayan, nagbaba ng bahay. Ang aking member na si Laniski, mga lalab, lalabin po natin, ayun, binababa po ni Nightbot. Panoy Vlog, ayan. Vlog TV OTW. Tamsak, mga lalabs, huwag niyong kalimutang tamsakan si host. Maraming salamat. Nakalito mo si Sarang, ha ha ha. Oo, madam, yung mga viewers ko kagabi wala man lang nagsabi, host, wala ang harang. Wala, Madam Mary Rose, nakalimutan ko talaga. Nawala sa utak ko kasi panay daldala ko kagabi. Ang ganda mo ngayon, host, promise. Yan ka naman, YouTube Uno, lagi ka naman nagganyan eh. Salamat. Ayan. Ayan, Mr. Masteller po yung aking member. Dan Laniski Vlog from Shirina Baba. Lalab Laniski, pasuklian si Shirina Baba, lalabs. Kuya Pabs TV Vlog, Migalab, shout out po, lalabs. Kuya Pabs, Migalab, shout out host. Ayan, Migalab, shout out, lalabs. Kuya Pabs, ayan. Ayan, 12 million in the house, Migalab, shout out. Ayan, kagabi wala akong kita kagabi, mga lalabs. Meron lang nagpalipad ka sa akin kagabi, yun lang ata yung kita ko kagabi. Nagpalipad ng ata yun, $2, ayan. Wala akong harang, 6 hours, walang harang. Tamsak Dan host from Kuya Pabs, ayan. Salamat, lalab, sa iyong mga paharang dyan, sa inyong mga patamsak. Tamsak sa nakapin from YouTube Uno. Liz, huwag ka umalis, lalabs, ikaw susunod ko. Ayan, YouTube Uno, nagbaba ng bahay. Elias, thank you so much, lalab Elias, sa iyong support, lalabs. Shirina Baba, ayan, ang baba ng bahay. Elias Clody, may buhok na naman yung dila ko. Yung pusa ko kasi kinarga ko. Elias Clody Official, ayan, nagbaba naman. Shirina, thank you dan po, tamsak sa premiere mo, ayan. Sige, lalab, salamat. YouTube Uno, lalabs, ayan, nagbaba ng bahay. YouTube Uno, si YouTube Uno, nasa ka, di ba nasa ibang lugar ka rin? YouTube Uno, lalabs, salamat. Sumayaw sayang, sumayaw. Pano Vlogs TV, ayan, nagbaba po ng bahay si Fano. Fano, kita mapasasalamatan, ayan. Ang laki ng bahay ni Pano, sana all, ayan. Tingnan ko paano kung nakadikit yung Panoy pala, Panoy Vlogs. Kung nakadikit yung main.
Hello everyone from Aris66 TV. Laniski Vlog Dan, ayan, from Jack. Laniski Pasoklian si Jack, ayan. Davao City from YouTube Uno, ayan. Taga Davao ka pala. Ano ka kay Duterte, ayan. Sherina Babadan from Mereros Dragon Fruit. Ayan, salamat. Dano sa nakapin dating dikit from Kuya Pabs. Sige, Kuya Pabs, salamat. Lablabin natin si Kuya Pabs po. Ayan, nagbaba ng bahay. Si Jack po, nagbaba rin ng bahay. Dan na po kayong magtamsak mga lalab sa nakapin. Ayan, punta tayo kay Liz. Lalab, Liz, baba mo yung bahay mo, lalabs. Liz, amazing the amazing Liz. Nasaan ka na, lalabs? Of the night. Amazing Liz, lalabs, please baba yung bahay para matamsakan natin yung premiere mo. Igalaw-galaw, gagalaw-galaw, sumayaw-sayaw, sumayaw. Ayan. Igalaw ang katawan. Ayan. Tayo'y sumayaw-sayaw. Shout out, lalab Sherwin Reyes, may love shout out. Sherina Baba Kaming from YouTube Uno. Ayan. Hindi ako nagdagdag. Sino ba yung nag-shoutout sa'yo? Jack Kaming from YouTube Uno. Basta host, ang ganda mo. YouTube Uno, thank you. Ayan, mag-out na nga ako mga lalas. Bye. YouTube Uno, nagbaba ng bye. Sis, next sahod mo, $200, thanks. Sana Madam Mary Rose, sana all sa sahod ng $200. Ayan. Sana Madam, mag $200 na ako. Ayan. Kasi yung revenue ko ngayon, wala pa akong 1 month. Naka 50, ano na ako, meron na akong 50. Meron ng $50 si host, wala pang end of the month. Ayan. Sana ma-reach ko siya ng 100, kahit mga 70. Ayan. Tapos yung ano pa, yung last month, ayan, pagsasamahin ni Lolo. Ayan, basta host, ayan, YouTube Uno. Ayan, Jack, Dan po, pasokli na lang, thanks. From Laniski, Jack. Dan si Laniski sa'yo, ayan. Akrima, binababa ni Nightbot, ayan, 14 million in the house, may galab shout out. Sige, Sherina Baba, lalabs. Pagkatapos kay Amazing Liz, lalabs, ikaw yung susunod yung ipipin, ha? Ayan. Laniski, nagbaba ng bahay, lablabin natin. Sherina Baba, wait lang, lalabs. After Amazing Liz, will pin your link also. Tamsak na kapin from Sherwin Reyes, salamat, lalabs. YouTube Uno Dan from Panoy Vlog. YouTube Uno, lalabs. Pasuklian na lang si Panoy Vlogs TV Dan sa'yo. Ayan, Aris, ayan, nagbaba ng bahay. Aris66 TV. Ayan, darling, nagbaba ng salamat ng walang anuman po, lalabs. The Amazing Liz. Natamsakan ko na ba to? Natamsakan ko na, lalabs. Ayan, maglablaban lang kayo dyan mga lalabs. Maglablaban tayo, magdikitan, magtulungan tayong lahat. Ayan. Para lahat na tayo mamonetize yung hindi pa na mamonetize yan. Dyan, ayan. Yung hindi pa nare-reach yung 1K, tayong lahat ay magtulungan mga lalabs. Ayan. Walang ibang magtutulungan kundi tayo lamang. Ayan, mga lalabs. Ayan, Laniski Vlog, nagbaba ng bahay, Jack. Dan tamsak nood, dating dikit Panoy Vlogs from Sherina Baba. Ayan. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Ayan, lalabs, Liz. Kalimbangin ko to, lalabs. Ayan, hindi pala ako nakakalimbang sa'yo. Ayan, ano ko ng notification if you are on live. Ayan, within 2 hours. Ayan, nakakalimbang ka na sa akin. The Amazing Liz, lalabs. Sherina Baba, hanapin ko muna yung ano ni Sherina Baba. Tamsakan ko na yan, lalabs. Ayan. Kalimbangin ko rin to. Ayan, para ma-notify ako. Tamsak na ako, lalabs. Sherina Baba. Madam! Oh my God! Thank you so much, may nagpamimber. Madam,
Salamat po. Ayan. Oy, salamat talaga naman, oy. Siniswerte ka naman talaga ngayong araw. Ayan. Ayan, madam, salamat. Salamat talaga, salamat. Salamat sa inyong lahat. Ayan. The amazingly, salamat po, madam, oy. Ayan. Ayan, madam, salamat. Madam Amazing. The amazing list, thank you so much. Mga lalabs, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ayan. Ayan, mga lalabs, 8 million in the house. Big love shout out. Ayan, good morning host pa WH po, shout out. Sige, Bambam Isquilon. Tulungan sa WH mo, lalabs. Ayan, salamat po. The amazing list, lalabs. Salamat sa pa-member dyan. Salamat. Ayan. Good morning host sa ayan. MP, tamsak po. Ayan. Lalabs, ito si beautiful girl. Ayan, magaling kumanta to. Tamsakan natin yan. Lablabin din natin si MP, mga lalabs. Ayan. Si Black Beauty. Ayan. Ayan, shout out mga idol. Ayan, Prambambam. Lablabin natin yung nakapin, mga lalabs. Tamsakan natin sa kanyang upcoming LS. Ayan. MP Jerry Kanja dan po from MP. Ayan, Bambam Esquilon. Jerry Kanja. Ayan. Salamat host from MP. Ayan, lablabin natin yan. Si Madam hindi nagpunta dito ngayon si yung crush ka. The amazing Dan Pasukli po. Thank you from Laniski Vlog. Ayan, Laniski, tamsakan natin ang nakapin, mga lala. Support natin. Ayan. Ano main mo? Emperador. Maganda yan, oy. Jerry. Ayan, yung main mo daw, MP Lalabs. Sabi ni ni Jerry. Ayan, ha. Absent siya host. Absent siya ngayon. Ayun. The amazing list dan tamsak all the kit from MP. Ayan. Jerry Kanjadan from Sherina Baba. Ayan. Salamat mga lalabs. Salamat. Lablabin po natin na nakapin, mga lalabs. Ayan si Madam. Nasa abroad din siguro to. Ayan, mga lalabs, sablabin po natin ang nakapin. Shirina Babadan tamsak all the kit. Ayan. All the kit po. Ayan. DJ Night lalab, Miguelab shout out. DJ Night. Ayan. R66 Dan Lanitsky vlog from Shirina Baba. Patamsak loads. Sige lalab, tamsakan muna po natin yung nakapin. Ayan. Upcoming live. Ayan. Within 2 hours mag-start na siya. Pre-ayudan WH. Ayan. Ayan, mga lalabs, yung nakapin po, lablabin natin, mga lalab. Tamsakan po natin ang nakapin. Sana ba si Shirina Baba, oy? Ayan, lalab, natamsakan ko na yung mo, premiere. Shirina Lalabs. Ayan, Olivert Kabik TV 2.0. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin. Marcos Lalab, Marcos Car Engikaw, Electronica, Bamos Key Bamos. Miglab shout out. Shirina Dan. Paano vlog dan po? Pasukli na lang from Laniski. Ayan, paano lalabs? Pasuklan si Laniski dan po sa'yo. Ayan. Si Laniski po nagdan sa'yo, lalabs, panos. Ayan, paano? Ayan. Laniski vlog, nagbaba ng bahay. Elias Lalab, thank you so much. Ayan. OTW po sa nakapin from DJ na. Si kalimbangin mo yan, lalabs. DJ. Ayan. Ayan, Elias. Ayan. Panoy Vlogs TV harang tamsak dan all the kit from MP. Ayan. Si Maris Perez yan, mga lalabs, yung si MP. Ayan. Elias Claude Official. Ayan, nagbaba ng bahay. Dan Aris 66 TV from Shirina Baba. Bongsword Lalab, Migalab shout out. Kumusta na yung bahay mo, Bongsword? Hala, 3 pa. Orod to 1K, baka magtuloy-tuloy na yan. Ayan.
Dan Elias Claudius, ayan, Dan from Sherina Baba. Elias, kindly connect to Sherina Baba Lalabs. Already connected to your house, thank you. Darling, nagbuba ng bahay. Tamsak Dan sa nakapin from Mera Rose Dragon Fruit, ayan. Watch kita Emperador from Jerry Kanya. Marcos Car, Engikaw Electronica, lablabin natin si Marcos mga lalabs. Ayan si Marcos mga lablabin. Kunting kimbot na lang, yes lalabs, Bongs World. Kunting kimbot na lang. Tara 10, mga lalabs, sino may 10 dyan? Ayan, from Rodi. Ayan, si Rodi Katamura may 10. Marcos Dan from Bambam Esquilon. Marcos, kindly return to Bambam Esquilon, already done to your house. Thank you so much. Yutubuno, ayan. Jerry Dan, thank you from Darling, ayan. Jerry Kanja Dan from Sherina Baba, ayan. Ayan, yung aking member na si Palatandaan, lablabin po natin mga lalas. Dan sa premiere mo, dating dikit salamat from The Amazing Lens. Ayan. Host breakfast muna from YouTube. Sige YouTube, kumain ka muna dyan. Laniski Dan with Bakas from Panoy Vlogs. Ayan, Laniski. Pasok yan si Panoy Lalabs. Tamsak Lalabs from Rodi Katamura. Salamat sa patamsak Lalabs. Bambam Dan po, pasukli po, thank you from Laniski Vlog. Ayan. Laniski nagbaba ng bahay. Ayan. Dagang salamat ho. See you next year. Ambot, oy, next year talaga. May premiere, ayan, from Sherina Baba. Mga lalabin natin si Sherina Baba Lalabs. Ayan, may premiere. Ayan, Sherina Baba. Ayan, 2 minutes lalabs. Ipipin na kita, ha. YouTube uno, nagbaba ng bahay. Sherina Baba, nagbaba ng bahay din. Tara 10 from Rodi Katamura. Thank you, Panoy, from Laniski Vlog. Yan, Akrima po, binababa ni Nightbot. Lablabin natin mga lalabs si Akrima. Ayan, salamat. Darling Dan from Bambam Esquilon. Ayan. Sino may 10 dyan mga lalabs? Ayan, may 10 si Rodi Katamura. Kung meron kayong 10 dyan mga lalabs, pwede kayong magpag-barteran dyan. Bambam Esquilon, ayan, may 10 si Rodi Katamura, baka meron ka dyan. Bongs World, baba ka ng link, bigyan kita 5. Masyala. Ayan, Bongs World, baba mo daw yung link mo at bibigyan ka ng 5 ni Jerry Kanya. Bongs World Lalab. Ayan, Dan Tamsak MP, dating dikit from Sherina Baba MP, ayan. Rodi, kaya mura 10 tayo. Ayan, si Rodi. 10 daw kayo ni Mary Rose Dragon Fruit. Si Rodi, Annalyn Galindes, ayan. Dan na po kayo sa nakapin mga lalas. Tingnan natin yung nakapin kung umano na siya, madami na siyang tamsak. Mga lalabs yung nakapin, tamsakan nyo po, ayan. Laniski, tingnan ko kung may tamsak ka dito. Laniski lalabs, tamsakan mo lalabs yung nakapin, ayan. Si Amazing Liz. Wala ka ditong tamsak lalabs, oh. Wala ka ditong bakas. Laniski. Dinbor TV, ayan, nagbaba ng bahay, Dinbor. Bongs World, magbaba ka daw ng link mo at bibigyan ka ng 5 ni Jerry Kanya. Ayan, Rodi Katamura, kayo daw po ni Rodi, ay ni Mary Rose Dragon Fruit. Marcus, ayan, 10 daw po, 10. Panoy Vlog Dan from Bambam, ayan. Bambam Esquilon po, nagbaba ng bahay. Rodi Katamura, bahay mo. Si Rodi, bahay mo daw. Si Rodi. Laniski Lalabs, tamsakan mo yung nakapin lalabs sa kanyang premiere. Ayan. Yung nakapin, The Amazing Liz. Ayan, wala ka ditong bakas, oh. Ayan mga lalabs, tamsakan natin yung nakapin. Yan, tamsak dikit to Madam sa'yo, Madam Liz. Laniski Lalabs, hi Ma'am Mary Rose. Laniski Lalabs, tamsakan mo yung nakapin lalabs sa kanyang upcoming LS. Bongs World, magbaba ka daw ng bahay mo. Bongs World, bibigyan ka ng 5 ni Jerry Kanja Lalab. Sayang naman yung 5. Bongs World, baba mo yung bahay mo.
Bongsword lalabs. Ibigyan ka ng 5 ni ano, ni Jerry. Pero nakita ko nagbakas si Bongsword oh. Laniski, tapos ka na magtamsak sa nakapin lalabs. Punta na tayo kay Shirina Baba. Dan tamsak sa premier mo nakapin kanina pa hos. Hindi ka nagbakas. Ayan. Wala ka ding bakas. Ayan, nagtamsak ka lang lalabs. Magbakas ka para makita niya pumasok ka sa bahay niya. Hindi ka nag-iwan. Ayan, oh. Nagbakas ka ba doon? Mag-iwan ka ng ano doon ng comment para alam niya pumasok ka sa bahay niya. Ayan. Ayan baba, ayan. Nasaan na ba si ano si Bongsword? Rudy Katamura Jr. Dan from Jerry Kandya. Ayan. Ayan, Shirina Baba lalabs. Buha mo na yung bahay mo. Shirina Baba. Ayan, Shirina Baba, butamsakan natin sa kanyang premiere. Ayan. Ayan mga lalabs, yung premiere po ng nakapin, tamsakan po natin. Ayan. Ayan lalabs, salamat. Tamsakan po natin yung sa premiere. Huwag ka umalis Laniski mamaya tamsak po sa nakapin. Ayan. Pag nagtatamsak ka Laniski, mag-iwan ka ng bakas mo lalabs. Para alam nila na pumasok ka dyan. Ayan. Ayan Laniski lalabs. Ayan MP. Dan sa'yo si Jerry Kandya. Ayan. Tamsakan natin nakapin mga lalabs. Ayan sa kanyang premiere. Laniski Dan from Bambam Esquilon. Ayan. TW sa nakapin from DJ Night. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan. From Bambam Esquilon. Bambam Esquilon nagbaba ng bahay. Ayan. In 8 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Ayan, Marcos nagbaba ng bahay. Bambam Dan. Ayan. Thanks Bambam from Laniski Vlog. Salamat Bambam lalabs. Ayan, sa Bawadi na ako bukas, host. Mag-open na yung Bawadi bukas. Good luck. May service kayo? Bongs dating dikit po. Ayan. Kuya Pabs nagbaba ng bahay. SSC TV Mega Love shout out. Bongs World, ang sabi kanina ni Jerry Kandya, magbaba ka doon ng bahay kasi bibigyan kanya ng 5. Nawala ka. Ayan, meron host bus po. Ayan. Meron silang bus. Pipick upin ka. Pipick upin ka lang. Ayan. Di maganda, meron bus. Ayan, MP, Bongs World, nagbaba ng bahay. Thanks po from Bongs World. Ayan. Pwede ako na lang po bigyan ng 5, hehe. Ayan, from Laniski Vlog. Ayan, di kita naman si Jerry Kandya. Pick sa Jamie Mall. Ayan. Sa Jamie Mall. Okay, no problem. Di maganda, oh.
Tapos pag uwi, ganun pa rin, may pick up ka pa rin. Ayan. Ihatid ka rin dyan sa Aljimmy Mall. Ayan. Shirina Dan from Bongsword. Ayan. Tamsak from Love Channel. Ayan. Ayan, Madam Love Channel, Miguel Love, shout out po. Salamat po sa iyong patamsak. Ayan. Hello Laniski from Love Channel. Ayan. Ayan, Laniski, hello daw from Love Channel. Elias Clody, nagbaba ng bahay. Ayan. Mga lalabs, yung nakapin po, tamsakan po natin mga lalabs. Sa kanyang premiere. Ayan, dan na ba kayo sa nakapin? Tingnan natin kung sino mga nagbakas. Ayan, sino pa may premiere dyan mga lalas? Magsabi lang. Parang meron pa kaninang may premiere eh. Madam Love Channel! Oh! Thank you so much po. Ayan, nagpamember si Madam Love Channel. Oy! Madam, salamat! Ayan. Ay, salamat naman talaga pag ikaw sinaswerte. Wala pa naman ako ngayong work. Pala ko ngayon, Madam Pal. Palamunin. Ay, salamat naman sa Diyos. Thank you so much talaga kay God. Ayan. Huwag natin kalimutan magpasalamat sa Panginoon mga lalabs. Nakakaiyak naman pag may nagpapamember. May pambili na ako ng bigas. Ba't yun yung nararamdaman ko pag may nagpapamember? Yung sobrang saya ko siguro ganito yun. Kasi Madam Love Channel, wala akong trabaho ngayon mga lalabs. Sa totoo lang. Kasi tinanggal ako nila mga lalabs. Tinanggal ako nila sa trabaho ko. Nakatambay ako ngayon. Ayan, salamat po. Madam, salamat. Ay, patulog na siya si Madam. Nagpalipad pa siya. Madam, maraming salamat po talaga, Madam Love Channel. Uy, ayan. Madam Love Channel, maraming salamat po. Ayan. Napakabait mo, Madam. Salamat. Pagpalain ka ng Panginoon, Madam. Ayan. Maraming salamat mga lalabs. Sa walang sawa yung pag-support. Thank you so much po talaga. Madam Love Channel, thank you so much. Inaantok ka na, Madam, marutulog ka ngayon. Walang anuman po. Ayan, nakakaiyak naman pag ganito mga lalabs. Kasi sa totoo lang, maliit lang yan, host. Okay lang yan, Madam. Kahit maliit yan, na-appreciate ko talaga yan. Ayan. Lalo na ngayon, walang work si host. Mga lalas, Madam Love Channel, maraming salamat po talaga, Madam Love Channel. Ayan, lablabin natin yan. Hello Mary Rose from Love Channel. Ayan, sige po, Jerry Canjala Labs. Sweet lang po. Ayan, mamaya pin po kita, Madam. Ayan. Jerry Canja, may premiere din. Ayan, tamsakan po natin yung premiere ni Jerry Canja mga lalabs. Madam Love Channel, maraming salamat po talaga, Madam. Ayan. Sige po, tamsakan po natin muna yung nakapin mga lalabs. Tapos punta tayo kay Madam Love Channel. Ayan, maraming salamat po, Madam Love Channel. Buong puso akong nagpapasalamat. Ayan mga lalas, maraming salamat po talaga. Ayan. Wala kang work ngayon, Madam? Natutulog ka? Oh, Laniski! Oh, lalabs, thank you so much. Oy, nagpalipad din, oy. Sino? Laniski, lalabs, thank you so much. Oy, ang dami naman ngayong Oh my God, ang dami ngayong Ang dami namang blessings. Thank you so much, oy. Nakakaiyak. Mga lalabs, thank you so much po talaga. Thank you so much sa inyo. Thank you so much. Yan, nag-iipon na ako mga lalabs ng pamasahe pa uwi ng Pinas. Ayan, salamat po talaga, Madam Love Channel and Laniski Vlog. Ayan. Welcome, Ate, love you. Ayan, nakakaiyak naman, oy. Nag-iipon na ako mga lalabs. Uwi na lang ako ng Pilipinas kasi wala naman akong trabaho dito. Ano pang gagawin ko dito sa UAE? Ayan. Ay, nakakaiyak naman yung pag mga ganito, pag may nagpapalipad. Ayan, ba't ganon? Appreciated mga lalabs. Thank you so much. Ayan, Madam Love Channel. Thank you, oy. Naiyak ako sa inyo, oy. Pinaiyak nyo na naman ako. Ayan. Ayan, maraming salamat sa inyo mga lalab. Appreciated po talaga. Ayan. Jing dan sa'yo, host. Ayan, maraming salamat. Yes. Oh, naiyak ako.
Yan, maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong support dyan mga lalabs. Ayan. Naiyak na si host. Ayan, thank you so much. Ay, nakakayak naman talaga to, oy. Ayan, OTW sa nakapin. Salamat and lablabin natin yung nakapin. Ayan, salamat sa inyong lahat dyan, mga lalabs. Hindi. OTW sa nakapin. Ayan, lablabin natin yung nakapin, mga lalabs. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan, sa inyong support. Thank you so much. Ayan, thank you so much sa inyong lahat, mga lalabs. Thank you so much, everyone. Thank you, thank you. Ay, lablabin po natin nakapin, mga lalabs. Tamsakan po natin nakapin. Oo. Jingjing, ayan lalab, Miguel Lab, shoutout Jingjing, tamsakan po natin yung nakapin, mga lalabs. Ayan sa kanyang premiere. Si Jerry Kanja po, lablabin natin, mga lalabs. Ayan Jerry, kalimbangin ko to lalabs para ma-notify ako. Mga lalabs yung nakapin po, tamsakan po natin. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Thank you so much. 6 million. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Laniski Vlog Lalabs, thank you so much. Huwag ka na po iyak, ho. Sayang ang make-up mo. Ayan, projection is on the way from Bong's World. Ayan. Projection is done from Jingjing. Ayan. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin? Ayan. Punta tayo kay Madam Love Channel. Jingjing lalabs, Miguel Love shoutout. Fatima, Miguel Love shoutout. Magandang araw po sa lahat. From Fatima, ayan. Mga lalabdan na kayo sa nakapin, nagtamsak na po kayo dyan, ayan. Lablabin natin yung ating super chatter, mga lalabs, yung aking member na si Madam Love Channel, ayan. Yan, Jerry Kanja lalabs, thank you so much. Ayan, 7 million in the house, Miguel Love shout out. Thank you so much, mga lalab, sa inyong pag-share ng blessings. Thank you so much. Nakalimbang na kita, Jerry Kanja lalabs. Kuya Pabs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Projection is done from Jingjing. Fatima, Miguel Love shout out lalabs. Dating dikit Pabs, ayan from Jerry Kanja. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love shoutout, 6 million, thank you so much. Dance full pack sa nakapin kanina, ayan. Sige DJ Night, salamat, kalimbangin mo yan lalabs. Laniski Vlog, dan from Jingjing, ayan. Salamat lalab, salamat. Ayan, Bong projection is done, full pack from Bong's World. Projection is lalab, pasuklian na lang po. Si Bong's World, done na, salamat. Ayan, DJ Night, tamsak po, salamat lalab sa iyong patamsak lalab, salamat. Parang wala tayong harang, mga lalas. May harang ba ako? Parang wala na naman. Parang wala akong harang. Katulad na naman kagabi na wala akong harang. Anong nangyayari? Tingnan nga natin. Yan, naka-on naman siya.
Love channel dan from Kuya Pabs TV Vlog. Jingjing wala. Hindi ko alam bakit wala akong harang. Naka-on naman siya. Yung wala talaga, ano nangyari? Bakit wala akong harang? Parang wala nga mga lalabs. Salamat guys sa dumikit. Ayan, lablabin po natin yung nakapin mga lalabs. Naka-on naman yung aking harang. Naka-on naman siya mga lalabs eh. Yan, naka-on naman siya. Bakit ako walang harang? Dan po sa nakapin from Jingjing. Ayan, Jingjing Dan. Jingjing Dan from Laniski Vlog. Ayan, salamat Lalab Laniski. Nalabin po natin nakapin mga lalabs. Ayan, bakit wala akong harang? Anong nangyari? Tingnan mo nga, ayan, kung bakit wala akong harang. Out muna ako, ate. Sige, lalabspin ko na lang mamaya yung link mo, ha? Ayan, bakit wala nga akong harang? Welcome, ate. Ayan. Yung mga lalabs, wala ba talaga akong harang? Hindi nyo napapansin? I-reset ko nga uli. At ganun wala. Limited yan. Ayan. Eh ganun po ba yun, madam? Bahala nga siya. Wala, sis, wala kaharang. Hindi ko alam kung anong ginagawa ni Lolo. Bakit di niya ako hinaharangan? Bahala siya. Nakaon naman yung ano ko eh. Bahala nga siya. Wala nga, ayan. Rodi Apal, Miguel Love, shout out, Rodi. Iwan kung bakit ako walang harang, ayan. Rodi Apal, ayan, nagbaba ng bahay, Rodi. Yan, meron ka na pong jacket, Rodi. Wala kang harang talaga. Iwan ko. Ginawa ni Lolo limited harang mo, sisi, hahaha. Ito naman si Lolo, naiinis ako dito eh. Ayaw niya akong kumita. Salamat from Rodi Apal. Ayan. May rest house. Ayan. From Love Channel. Yung mga nalablabin natin si Madam Love Channel po nakapin. Ayan. Alam Madam, ano pala itong binaba mo? Siguro nga nakalimited to. Ayan, si ano pala to, Clark Kids. Ayan, nasa bahay niya ako. Sis, jowain mo si Lolo para dalawa harang mo. Iwan ko bakit di niya ako bibiglalagyan ng harang, uy. Ang problema ng matanda na to. Kagabi lang yun yung nagilis ako ng 6 hours. Nakalimutan ko na maglagay ng harang, tinuloy-tuloy niya na. Pati ngayon hindi niya ako bibigyan ng harang. Nakaon naman. Palablab, ayun, 108 pasukli ako main gamit ko, salamat. Sige Robi Apal lalab, suklian kita. Ha ha ha, ayan. Tawa tuloy si Madam Oy. Rodi Apal, sa gilala punta ako sa bahay mo, nakamin ka.
Pag limited, ano ba kayang ginawa kong kasalanan? Wala naman. Buwang man to si Lolo oy. Ano ang dinikit mo sa akin? Doon na sa Sanduyugan, ayan. Yung main channel mo ba to? O yung main mo yung dinikit mo sa akin yung ninja? Ayan, tamsak dikit na kapin, ayan. Rodi on the way, ayan. Ruby from Bong's World. Namlabin natin ng kapin mga lalabs. Ayan, Podin Travel Lalab, Miguel Lab, shout out. Sa Par Isak Official, ayan, nagbaba ng bahay, mga lalabs. 7 million in daos, thank you so much. 7 million, thank you so much. Sa Par Isak Official, ayan, nagbaba ng bahay sa Par. Yung Madam Love Channel, nasa bahay makulit, ito yung binaba mo. Kay ano to, Clark. Tamsak dan 40 from Food and Travel sa Par. May love shout out sa Par. Ayan. Hindi kita ko uli kay Clark. Ayan, dan dikit bongs from Rodi Apal. Ayan, thank you so much Rodi. Anong nangyari? Ay naku, nainis ako, wala akong harang. Ayan, Rodi Apal, ayan ang baba ng bahay. Food in Travel, ayan, Food in Travel. Lablabin natin mga lalabs. Rodi Apal, ayan ang baba ng bahay. Elias Clody, ayan ang baba ng bahay, lablabin natin. Elias Clody. Ayan, Love Channel, palablab dikit na sa'yo from Ruby Apal, ayan. Ayan, Madam Love Channel, dan na po si Ruby Apal, Ruby, ayan. Doon na Sanduyungan dan full package, ayan. From Bong's World, Lalabs, Food in Travel. Nag-love shout out sa'yo, Lalabs. Paano ba yan mawawala yung ano ko, yung limited? Ay. Kasi wala akong harang, grabe naman yan. Ayan, Ruby Apple dan sukli na lang po dito from Batang Sandstorm, ayan. J-Dog is in the house. Mega love shout out J-Dog. Please connect on the pin mga lalabs. Ayan. Connect on the pin. Ayan. 266. Hello sis. Ayan from Lady Coach. Mega love shout out Lady Coach lalabs. Lady Coach mega love shout out. J-Dog, nagbaba po ng bahay si J-Dog. Ayan, Elias Clody, nagbaba ng bahay. Elias, thank you so much. 6 million in downs, mega love shout out. J-Dogs OTW from Batang Sandstorm. Lalabs, Batang Sandstorm, mega love shout out. Lalabs, ayan. Elias dan full package, it's your turn from Bong's World. Ayan. Elias, please connect to Bong's World lalabs. Thank you.
Yan, lablabin po natin nakapin mga lalabs. Ruby Apple, ayan. Palablab dito kayo kay Ruby Apple mga lalas. Magdikit salamat. Reyno Miguelab shout out. Ano ba yun? New upload video mainit pa sa'yo host. Reyno Lalab Miguelab shout out Reyno. Ayan, may new uploads ka. Ano yung new uploads mo niyan? Silipin natin yan lalas. Hindi maka-comment kay Clark kasi naka-off comment. Sige rin, silipin ko yan. Ano yung upload mo? May snow pa rin dyan. Hindi ba ano na ngayon, mainit na. Summer na kaya. Baba o ano? Baba po muna ako sige lang po DJ Night Lalabs, thank you so much. Host, painitin mo ko ngayon now. Ayan. Paano kita papainitin? Gusto mo sindihan ko yung pit mo ng ano? Host Pro. Yan rin nung nasa bahay mo ka, ayan, pinapanood ko yung snow mo. Host 995 road to 1k, kunting kimbot na lang. Ayan. Sige Bongsol, pagkatapos kay Love Channel ipin kita ha. Para makaano ka na. Parang kumain kaya si Lolo. Kinainan niya nga ako eh. Ayan. Kanina nasa 42 eh. Wait lang Bongsol ha. Salamat, tos painitin din kita PMS Dake. Ay di wow. Robert Miguelab shout out Robert. Mainit na dito ano Reno. OTW Bongs. Ayan. Ayan Bongs. OTW daw si Rodi. Kainan tayo host. Sige kainin mo. Paano mo kakainin? Ito naman eh. Nagkape ka na kanina. Bakit wala akong harang? Di mo napapansin? Bakit wala kang harang? Bakit walang harang? Wala akong harang, silipin mo. Sa Par Isak official, iwan ko. May napindot ata ako dito. Tingnan mo. Select or upload a picture that represent. Ayan, Food and Travel OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Yan Reyno Lalabs, napanood ko na yung video mo. Sa Par Ishak official. Ayan, nagbaba ng bahay. Sa Par Hello from Lady Coach. Ayan, wait lang, Bongsol da. Mag 270 na si Ha? 48. Sa Par Bahog Singit. Ayan ay. Yung kagabi ba ilan? Makamali-mali kasi kaya nagkakamali-mali din yung 48 tama naman eh.
Bakit? Ayan, Zafar, nagbaba ng bahay, lalabs. Sige, baba ka ng bahay, Bongs World. Nasaan na siya? Bongs World. Nangain si Lolo. Bongs World, nasaan na yung bahay mo, lalabs? Hanapin ko na nga lang. Madalab siya nakapin puro to 1K. Pilipin natin kung naka 1K na naman siya. And apat na lang po sa nakapin mga lalabs. Di ba wala? Tingnan mo. Ayan, Bongs World. Nagbaba ng bahay, Bongs World. Mga lalabs, si Bongs World po. Ayan. Road to 1K po yung nakapin mga lalabs. Lablabin po natin. Bongs full pack. Ayan. Kaya nga. Di kaya may email ako. Email. Tingnan mo nga. Kulina, may love shoutout, good if. Ayan. Kulina lalas and may jacket ka na, Kulina. Good morning, host Tamsakdan from Kulina. Ayan, lalabs. Salamat sa iyong patamsak, Kulina, lalabs. Yan yung nakapin po road to 1K mga lalabs. Nakapin road to 1K. Kulina number 4. Ayan, Kulina lalabing galab shout at may jacket ka na. Nakapindikit na po ako from Ruby Apple. Ayan. Huwag mo siya ipinhost. Nagmumukbang si Lolo Now lang. Ayan. Tapos nang magmukbang. Ano, Rino. Tapos na magmukbang si Lolo. Mukbangers host. 25 now lang na mukbang. 25 ang laki. Si Bongs World kanina nung pumasok, ano na lang yan, 3 na lang. Tapos nag 95 siya. Nag 995. So it means kinain yung ano kanina, 5. Yung ibang dumikit sa kanya, kinain. Ayan, nag 1K na siya mga lalabs. Bongs World dan from Kulina. Tamsakdan from Food and Travel. Ayan. Salamat sa mga dumikit sa nakapin. 25 sa akin now lang. Ayan. Talaga to si Lolo. Wala nang ginawa kundi mangain eh. Tararan. Punta ka dito. May papakita ko sa ito. Tingnan mo. May naka-comment dito si Lolo. Ito daw gusto niya ng palitan. Tingnan mo. Oh. Select upload picture that represent your stream. Ang good time. Ano ka ba? Ano lang yan? Oh. Okay lang yan. Baba mo nga. Kaon naman. Ako naglolo ko lang ng ano. Ayan mga lalabs.
7 million daw sa Miguel Love shoutout. Wala kasi akong harang. GM Vlog Miguel Love shoutout. Share dan my community po, make friends. Ayan. From GM Vlog. GM Vlog Miguel Love shoutout po, lalabs. Baguhin mo daw host live front. Picture mo lagi mo nagagamit. Ganun ba yun? Siguro kaya wala akong harang. Sumawaya na lang siguro. Naiirita na siguro si Lolo eh. Ganun ba yun? Jerry, kaya ayaw niya kong lagyan ng harang. Kakainis. Hindi ba yung pwedeng palitan ngayon, ma? Bukas na, no? Pagkatapos ng ilis ko. Ngayon pala. Champion Nash, Miguel Love shoutout, hi host. Kaya siguro ayaw kong lagyan ni Lolo ng harang. Bukas iba gamitin mo, pa iba-iba dapat. Ayan. Sige Jerry Candia, papalitan ko na yung ano ko. Yung front picture. Ayun na, nagsasawa na ata si Lolo sa mukha ko. Ruby Apple, ayan, nagbaba ng bahay. Ruby Apple. Siguro nga lalabs, ayaw na ni Lolo niyan. Salamat po sa lahat sumuporta sa aking channel host. Ayan. Elisada Miguel Love shoutout. Calamari. Ayan. Sige Jerry, bukas. Kasi hindi ako binigyan. Nakaon naman yung aking harang. Bakit wala akong harang? Ayan. Talaga to si Lolo eh. Elisada channel Miguel Love shoutout. Ayan. Yan Bongs World, sana naman di nakainin, dagdagan mo pa yan lalabs. Tamsak dan from Dantia Valdez, Miguel Love shoutout. Ayan. Dantia Valdez, Champion Nash, Miguel Love shoutout. Ayan. Champion Nash, thank you so much lalab Champion Nash. Champion OTW, ayan. From Dantia Valdez, Miguel Love shoutout lalabs. Ayan. Lady Coach po, lablabin natin. Alisada dan na from Reno Opusa. Ayan. Ayan Reno, bigyan kita ng extra banana. Idi, wow. Ayan Reno, nasa bahay mo ako may harang kalalabs. Reno, ayan. Dikit ko to sa'yo Reno, bigyan kita ng dalawa. Meron nandito. Palitan daw yung ano, yung front picture. Ito yan, nilagay niya yan. Lady Dan na, ayan Reno sa bahay mo ako dahil pinapanood ko pa Reno. You go. Why? Ayan, Kulina Alisada dan from Kulina. Ayan. Kulina po nagbaba ng bahay. Bongs World nagbaba ng bahay. Ayan, Rino, nasa bahay mga kulalas. Dikit ko to sa'yo. Palit nga yung ano, yung front na picture. Ayan, Kulina nagbaba ng bahay. Bongs World OTW. Ayan. Anong pinanonood mo yung sexy video ko? Hindi. Yung nasa snow. Ayan o Rino. Ayan, Reno, nagbaba ng bahay, Reno. Ayan, Reno, yung nasa snow ka, oy. Ayan. Hindi yung sexy. Puro ka sexy dyan. Yan, dinikit ko na sa'yo, Reno. Na-full watch ko na to. 2 minutes and 31 seconds lang, eh. Ayan. Ruby Apple, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Ruby.
Kala ko pinanood mo na naman. Hindi. Ayan. Ito lang, dinikit ko na sa'yo, Rino. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love shoutout. 5 million. Thank you so much. Ayan, Ruby Apaldan from Kuya Pabs. Ayan. Ruby Apal, pasok lang na lang po si Kuya Pabs. Lady Coach Lalabs. Lablabin natin po yung nakapin si Lady Coach, yung kanyang new uploads. Wala, ang laki naman nito, calamari. Parang ang itim niya. Yan, Dantia Valdez TV, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin nakapin mga lalabs. Ayan, Lady Coach Dantia Valdez, ayan, nagbaba ng bahay. Dantia Valdez. Ayan, Rudy Apal. Nagbaba po ng bahay, Rudy Apal. Ayan, dan na ako mag-watch lalabs, Lady Coach. Rudy Apal po nagbaba ng bahay, Rudy Apal mga lalabs. Ay, grabe yung ano ko pala ngayon, ilis ko pala ngayon, walang ano, walang harang. Dan po sa parparo mo from Reno po sa, ayan. Reno po nagbaba ng bahay, Reno. Yan, Reno, pangalawang dikit ko to sa'yo, lalabs. Ito wala ko sa bahay mo. May harang ka, Reno, oh. Ayan, oh. Yan, harang yan, Reno. Lady Coach Explore Dan from Kuya Pabs. Yan, Reno, may harang. Yan yung aking uploads mga lalas. Bicolanang Oragon. Ako yan. Ayan, pero yung ano ko, yung uploads ko meron naman harang. Ayan, Fatima. Latest video, tamsak po, ma'am. Ayan. Latest video from Benetes, Anthony Benetes. Ayan. Dito sa'yo, Rino. Sir Anthony, may love shout out. Manarapdan na ba kayo kay ano? Lady Coach. Yan, Rino. Miguel love shout out sa lahat from Alec Pence Vlog. Ayan. Lablabin natin ng kapin mga lalabs. Ayan, Reno, dikit ko na to sa'yo, dalawa. Patuslok sa premiere. Sige, lalabs, tulsokin natin yan, Alex. On the way na, lalabs, Alex. Eh, natamsakan ko na pala to. May tamsak na ako. Yan, 3 million in the house. Miguel love shout out. 3 million. Thank you so much. Mga nalas, wait lang. Mag-CCR lang ako, ha. Rosales Villarmino. Miguel love shout out, lalab.
Rosales Villarmeno Tamsak host. Ayan. Salamat sa iyong patamsak Lalab Rosales. Fatima Lalab Miguel Lab shout out Fatima. Ayan 3 million in the house Miguel Lab shout out. Wait lang mga Lalab, mag-CR lang ako. Dan tamsak sa nakapin dating dikit. Alex Pence. Ayan, tamsakan ko yung ano. Ay, natamsakan ko na rin pala yan. Tapos na rin naman pala ako dyan magtamsak. Ruby Apple, ayan nagbaba ng bahay. Ruby Apple. Mga nalas, wait lang, magsisiyar lang ako, babalik po ako uli. Wait lang, 3 minutes. Wait lang po. Kita. Ilang. Pero man pag... Oh. DJ Edrin on the mix. Do it. Here we go again. Our street, many sound system. Bibitin mo. Ito. Busy lang. Yo, give me something to dance to. Here we go again.
Arjun on the mix. Do it. Here we go again. You're so fine, and you're mine. I'll be yours till the end of time. 'Cause you made me feel. Yeah, you made me feel. I'm nothing too high. Give us things to call. Wait lang. DJ Arjun on Isin mo na pagtipid ako. Isin mo. do it. Uy, Here we go again. Yan mga lalabs. Kuli na lalab, salamat. Salamat lalab sa pagdikit. Wait lang. Nalaglag. Uy. DJ Arjun on the mix. Yan 7 million in daos. Mega love shout out. Alisado lalabs. Mega love shout out. Morning Relinis Nissan lalab. Mega love shout out. Wala tayong harang. Iwan kung ano nangyari sa aking channel mga lalabs. Kagabi lang nakalimutan kong maglagay ng harang. Din ngayon nagtuloy-tuloy. Hindi na talaga nagkakaharang. Asar ay. Paano ka mag-work na walang harang? Naka-open naman lalabs yung ano ko. Nalagasan ako host from Relin. Lalabs. Lahat tayo lalabs nilagasan. Yan mga lalabs. Maghanap nga ako ng bagong picture ko lang at si Lolo. Ang sabi niya palitan na daw yung front picture. Nagsasawa na ata sa pagmumukha ko si Lolo eh. Ayan, pati mabalikan ko agad para Marilyn. Lablabin natin si Marilyn mga lalans. Ang ako ng magandang picture. Sige Marilyn, nasaan na ba yung ano? Kuya Pab, nandyan ka pa ba? Batang Sunstorm lalabs, nandito ka pa ba Batang Sunstorm? Si Richard, lagi na lang di ko napapansin si Richard. Si Richard, wala kasi, nalulungkot ako eh. Wala kasi akong harang, hindi ko alam kung bakit. Nakaon naman yung aking ano, nakaon naman yung aking harang. Pero ni isa wala akong harang. Ano nangyari? Pangit pag ganito. Okay na play. Ayan pala tayo pati mapulpak parang Batang Sunstorm. Batang Sunstorm lalabs. Ayan. Dan sa nakapin from Marilyn. Itong nakapin, dumaan lang naman to. Batang Sunstorm, baba mo yung bahay mo lalabs. Balikan ko agad para Marilyn. Ayan. Hanap nga ako ng mga picture ko. OTW Batang Sunstorm from Marilyn. Ayan. Lablabin natin nakapin mga lalab. Dan dikit nakapin. Ayan.
Ayan, salamat po sa pagdikit sa nakapin mga lalabs. Ayan, salamat Ma'am Ruby from Batang Sandstorm, Fatima OTW, ayan. Curl Jatsi, Miguel Live shout out. Curl, ayan. Balikan ko agad from Relinis Nissan, ayan. Nablabin po natin si Rilin mga lalabs. Hanap lang akong picture, ayan. Papalitan ko na yung aking ano ba. Kaya siguro ko walang harang. Oy, kainis. Dan dikit rilin from Ruby Apal. Ayan, salamat sa pagdikit lalabs. Kay ano? OTW Ruby from Relinis Nissan. Ayan, lalab, salamat. Ayan, 8 million in down sa Miguel Love, shout out. 8 million, thank you so much mga lalabs. Mr. Mastelardan from Kulina. Ayan, hinutin yung bahay ni Kulina. Meron ka palang ano, Kulina Palacio. Meron ka palang ano. Sige po, tamsakan natin yan yung ano mo. Tamsak po sa premiere mo, Madam Kulina. Kulina Palacio. Hala, grabe yung kain ni Lolo sa akin. Inubos niya na, lintian naman. Mga lalabs, grabe oy. 30. 30 kinain niya, ang laki. Kasar. Ayan, 30 yung kinain ni Lolo, walang awa. Walang awa man to si Lolo ay. Jerry Kanja, ayan, nagbaba ng bahay. Grabe ang lagas mga lalabs. Aluha, pobreng hawaya na madam, Miguel Love shout out. Ayan. Natutong vlogger, Miguel Love shout out po lalabs. Grabe yung kain ni Lolo ngayon mga lalabs, ang laki ng lagas ko. Ilan na lang. Ayan, kinunti-kunti niya syuhada. 40. Boss, good morning from Natutong Vlogger. Ayan. Sige lalap. Nam-nam-nam-nahan mo. Hindi na ako makapagsalita. Ay, naku mga lalabs, oy. Sanay na ako sa lagas, hihi. Ang laki lalabs ng lagas. Hindi lang basta lagas, lamon. Girl pull pack dan. Ayan, balikan ko agad from Rilin. Ako host. 308 ako natulog. Paggising ko 294 na lang. Oh my goodness. Di na to naawa si Lolo oy. Panay lamon na lang. Wala nang kaawa-awa.
Naghanap ako ng bagong picture ko, oy. Dan Dantea from Rilin, ayan. Colina Palacio Dan from Jerry Kanya, ayan. Sige lang lalas, maglablaban lang kayo dyan. Hanap lang ako ng picture. Wow, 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 wow. Jerry and Mamsha Dan from Curl Jachi, ayan. Namsha, may love shout out lalabs. Dan sa nakapin from Jerry. Balikan ko agad from Rilin, ayan. Dan ako sa'yo, Carl, pasukli na lang. 30 din lagas ko from Probling Hawaiana. Yun nga, madam, nakakainis. Minsan mga lalabs, nakakainis din naman eh. Kahit sabihin mong sanay ka na, pinaghirapan mo yun eh. Tapos kinain lang. Tapos ngayon, nainis pa ako mga lalabs, pansin nyo, wala akong harang. Hindi ko alam kung anong kasalanan ko, bakit wala akong harang. Nakaon naman yung harang ko. Pero as in wala talagang harang. Baka dahil sa hindi ako nagpapalit ng front picture. Yun na tayong dahilan ni Lolo. Kailangan ko na siguro magpalit para ano, ibalik niya yung harang ko. Paano tayo kikita kung walang harang, di ba? Kasarman, oy, walang harang. DJ John Ray, ambot, oy. At ang tagal. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Ayan, Rilin, grabe, grabe host. Naging 271 na lang. Carl Dan, ayan, salamat lalabs. Wait lang mga lalabs kasi inaayos ko lang yung aking 10 million and sa Miguel Love shoutout. Halan B-Vlog Miguel Love shoutout mga lalabs. Wait lang kasi inaayos ko lang yung aking front picture kasi yun na tayong dilan kung bakit wala akong harang ngayon. Nakakaanong mag-live na walang harang. Paano kakita kung wala kang harang? Doon na nga lang tayo kumikita, tinanggal pa ni Lolo. Wait lang mga lalabs Gamit ko. Ito. Kulay mo mo. Bakit po?
Ayan nga. Lagyan na lang. Ano ba yan? Yan. Dito na lang, oh. Yung lumang cellphone yan. Ano sa messenger. Gawin mo na ngayon, baby, magtitiktok ako. Ah. Gawin mo na ngayon yan. Ha? Ayan mga lalab, simple happiness, Miguel Love shout. At mga lalab, sinayos ko kasi yung, ano ko, wala kasi akong harang, kakainis. Wala kasing harang si Host Batang Sunstorm, Relindan, salamat. Ayan. Nice ko lalabs yung ano ko, yung Taytay Channel, Miguel Love shout out. Wala kasi akong harang, oy. Yan, 6 million in downs, Miguel Love shout out. And thank you so much sa inyong lahat dyan mga lalabs. Balikan ko agad from Rilin. Ayan. Kung nga sa dami ko na pasok sa LS mo, wala kang harang. Kaya nga Batang, I don't know what happened. Kasi kagabi talaga nangyari mga lalabs, yung buong 6 hours kong LS, alam nyo, nakalimutan ko talagang i-on yung aking harang. So ngayon, kagabi, yung ilis ko talaga walang harang. As in, yung mga viewers ko kagabi, wala malang nagpuna na wala akong harang mga lalabs. So ngayon, kagabi, matutulog na ako. Chinik ko yung YouTube studio ko. Yung dollar sign ko, hindi siya naka-on. So ngayon, bigla akong tumayo sa higaan ko. Hindi ko pa nalagyan ng harang. So ngayon, kagabi, inayos ko siya, nirequest ko siya kay Lolo. Na ganon-ganon. Inayos ko siya. So ngayon, kaninang umaga, nung na-request ko na siya, nag-yellow dollar sign siya, nag-yellow siya. So ngayon, chinik ko na naman siya kaninang umaga na nagpula. Yung dollar sign ko, nagpula siya. So ngayon, chinik ko na naman nung siguro mga hapon na nag-green na siya. So ngayon, yung video ko nilagyan niya yung LS ko kagabi nilagyan niya ng harang. So ngayon, walang harang. Nakaon na nga walang harang. Tapos inaano niya sa akin yung ano ko daw, yung front picture palitan daw. Nagsasawa na ata sa
front picture ko si Lolo. Oh. Wait lang mga lalabs, wait lang ha. Ayun ba dyan? Aray ko! Diyan mo sa pagtitik. Ganyan? Time ng pinas. Pagandikitan. Ilan pagalis. Diba? Palitan na. Na naman tayo. Pagandikitaan. Title ko. Yung mga lalabs, inaayos ko lang kasi pasensya na kayo mga lalabs, palis-alis yos. Kasi inaayos ko talaga yung ano ko. Yung papalitan ko yung front picture ko mga lalabs. Kasi how come nag-LS ako na walang ano, karang. Paano yun? Wala akong kita. Dantia Valdez, ayan nagbaba ng bahay. Rilin, baba mo yung bahay mo lalabs. Iwan ko batang sandstorm ba, naiinis ako. As in, walang harang kahit anong gawin ko. Oh. Kahit i-restart ko pa ganun pa rin eh. Oh. Oh. As in, wala. Pero naka-on siya eh. Oh. Naka-on yung harang ko. Again mong subscribe. Tas thumbs up. Naka may ganun, no? Ayan, Robert Leakey. Ayan. Come and join coming April 25 mga lalabs. Ayan mga lalabs, pag ako'y nakauwi ng Pilipinas, ang gagawin ko is lagi akong magpapa Gcash. Hindi dito sa abroad. Kasi malapit naman na akong umuwi. Ayan. Pag nasa Pilipinas na tayo mga lalabs, lagi tayong magpapa games. Pero sa August pa naman yung uwi ko, hindi pa ngayon. Sa August pa ako lalabs uwi. This coming August, ayan. 3 months more. Ano ba ngayon? April, May, June. Ayan, malapit April, May, June, July, August. Ayan, 3 months na lang mahigit lalabs. Pag nasa Pilipinas na ako kasi marami akong time doon, ayan. Lagi tayong magpapa-Gcash mga lalabs, magpapa-games, ayan. Mananalo ng Gcash, WH, then banana, ayan. Pag sa Pinas na ako mga lalabs, kasi dito sa UAE, wala tayong pera dito. Doon lang sa Pinas. Ang ating pera nasa Pinas, yun wala dito, ayan. Ayan, 7 million in downs. Miguel Love, shout out. Fatima nagbaba ng kanyang bahay. Fatima. Ayan, nakapindan dikit from adventure ni Andy Body. Ayan. Andy Boy, Andy Body. Andy Boy. Ayan, 8 million in downs. Miguel Love, shout out. Ayan, Simple Happiness Channel dan from Jack. Ayan. Jack nagbaba ng bahay. Robert Pulpak dan from Dantia Valdez. Ayan, 9 million in downs. Miguel Love, shout out. Adventure OTW. Lalabin natin nakapin mga lalabs. Ayan, si Rilin Nisnisan po mga lalabs. Rilin. Lablabin natin si Rilin. Ayan, 273. Bumagsak na naman siya. Wala nang ginawa to si Lolo Manlamon.
AC Basketball Life, mega live shoutout, Dan Tamsak, Simple Dan from Batang Sandstorm. Ayan. My new video uploads from KCA Basketball. Ayan. Simple Happiness Channel, nagbaba ng bahay. Jack OTW from Batang Sandstorm. Lablabin natin si Batang Sandstorm, mga lalans. Okay na ba? Ha? Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million, thank you so much everyone. Sa 8 million in the house. Thank you so much. Grabe ang lagas ni Luluoy. Ayan. Girl Jatchi. Ayan. Simple Happiness Dan from Girl Jatchi. Salamat. Salamat, lalabs girl. And Kissy Aidan from Kiljatsi. Jack Dan Pasukli na lang from Batang Sandstorm. Adventure Full Pack Dan from Dantia Valdez. Ayan. Salamat, lalab, salamat. Kissy Basketball Dan Dikit from Simple Happiness Channel. Thank you so much. Yan, 8 million in the house. Mega love shout out. Jack OTW from Dantia Valdez. Mga talab show na kapin lablabin po natin. Ayan. Release ni 10 million in the house. Mega love shout out. And 10 million in the house, mega love shout out. Thank you so much. Jack OTW, ayan. Yung aking member, ayan, Unchannel, binababa po ni Nightbot. Unchannel, mga lalabs, bilabin natin si Unchannel. Hala, yung Unchannel pala mali. Yung ano niyan, bakit ganun mali? Hindi siya maklik. Hala, mali. Alpak. Bicolanong Gala, migalab shoutout. Bicolanong Gala vlog, lalab migalab shoutout. Tamsak, ayun lalab, salamat din sa patamsak. May jacket ka na po. Ayan, Bicolanong Gala lalabs. May adyo ka na jacket. Salamat sa pagpunta. Bicolanong Gala vlogs. Ayan, Bicolanong Gala. Curl Jatchi Alan Dan from Curl. Ayan, Dan Tiabalis na nagbaba ng bahay. TY Simple from Curl Jatchi. Ayan. Yes. Yes, thank you. Okay na yan? Okay na yan? Okay na yan? Ha? Ilagay mo na? Ano? Iot ko to? Ay, lubat na pala ang mobile ko. JM Vlog lalabs, thank you so much. Spill all baka sukli agad from JM Vlog. Love shout out to all from JM Vlog. Mga lalabs, lalabin natin yan si JM Vlog. Nag-ELS po yan. Bicolanong Gala lalabs. Bicolano. Ay, may love shout out sa'yo. Mga lalabs, wait lang mga lalabs. Ang gusto ko kasing mangyari, magti-TikTok ako mga lalabs. Sana nandito pa kayo uli. Huwag kayong umali. Sana bumalik kayo kasi
Wala kasi akong harang. So ang nakalagay doon kay Lolo na palitan yung yung aking front picture. So ngayon pinalitan ko ngayon mga lalabs. Magti-take 2 lang po ako mga lalabs, babalik po ako So mga lalabs, i-end ko muna yung aking live ngayon. After maybe 5 minutes I'll come back. Relin everyone here. Kasi yung aking LS mga lalabs walang walang harang. Sayang naman ng pagod ko dito kung hindi ako kikita, di ba? Di na nga lang tayo kumikita eh. So mga lalabs, i-end ko muna yung aking LS Hi, Kitchen Bia lalabs. Magti-take 2 ako lalabs Wait lang po, after 5 minutes babalik po ako everyone. I'll come back after 5 minutes. Batang Sandstorm, magti-take 2 lang ako lalabs. Okay, salamat sa inyong lahat. See you after 5 minutes mga lalabs. Magti-take 2 lang po ako Yan mga lalabs, sana nandyan pa kayong lahat.